Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Nahagawa ng rapid on-site test kits para sa leptospirosis at schistosomiasis ang mga mananaliksik mula Central Luzon State University o CLSU, katuwang ang DOST Philippine Council for Health Research and Development. Layunin nitong matukoy agad kung may leptospira bacteria o schistosoma parasite sa baha nang hindi na kailangang dalhin pa sa laboratorio. Ang leptospirosis ay impeksyong dulot ng bakterya na naipapasa sa pamamagitan ng ihi ng hayop tulad ng daga. Maaring mahalo ang ihi sa baha at pumasok sa katawan ng taong lumulusong dito. Kabilang sa mga sintomas ito ay lagnat, pagsusuka, pagduduwal, pananakit ng kalamnan at pagsakit ng ulo. Habang ang schistosomiasis naman ay dulot ng parasite worms. Sintomas ito ang pangangati ng balat, lagnat, sakit ng ulo, pagdurumi at dugo sa ihi. Ayon sa mga mananaliksik, molecular-based at DNA-based ang teknolohiya, kaya mas tiyak at mabilis ang resulta nito na maaari ng lumabas sa loob lamang ng 45 minutes. Malaki umanong may tutulong nito, lalo na sa mga lugar na binabaha, upang agad na malaman kung ligtas lumusong dito para magtrabaho o mag-aral. Target ng grupo na ibenta ang mga test kits sa mga lokal na pamahalaan sa halagang 4,000 pesos bawat isa matapos makumpleto ang field testing at makuha ang permit mula sa Food and Drug Administration o FDA. Abangan ng iba pang mga balita at updates mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.